Natay Biblia mga iso na itong ablihan sa Salmo 117. Nakabutang diri. Daiga ang Ginoo tanang kanasuran. Daiga ninyo siya tanang katawhan. Gigugma kita niya pag-ayo sa gugmang walay paglubad. O ang pagkamatinud-anon sa Ginoo mulungtan hangtod sa kahangturan. Amen. At tumatalo kasi magpakpak ang ating buhay sa Diyos. Hallelujah! Dalay ko ng iyong ngalan, O Diyos. Tinuod, Ginoo. Ang iyong pagkamatinud-anon, Lord God, mulungtan hangtod sa kahangturan, O Diyos. Ang imuhang gugmang away paglubad, Ginoo. Mulungtan hangtod sa kahangturan, O Diyos. O salamat. Salamat, O Diyos, sa privilege nga mong gihatag kanamo karon, Ginoo. Kay Lord, magadayin. Magasimba na sa gawin diha kanimo, Ginoo. Magtungod kami diha kanimo, Ginoo. Puno sa pagsalig, O Diyos. Kawalay lain nga Ginoo nga among simbahon. Kundi ikaw lang. Ikaw lang, O Diyos. Hallelujah, hallelujah. Come on, church. Worship God, worship God. Hallelujah. Dalay mo na, oh Ginoo.
Nga mong dughan o Diyos, kundi ikaw lamang Diyos. Wala'y laking Ginoo nga mong gusto, kundi mong presensya o Diyos. Gamhanan ka o Diyos. Wala'y may kumpara niya kanimo Ginoo. Gagay ko lang mo ang ngalan o Diyos. Ikaw ang nahugna sa langit o sa yuta. Kinana ka nagamhanan o Diyos. Bisang sa among inabuhi ikaw naghatag nini. O karon o Diyos, gusto namong kang simbahon, gusto ka namong dayon sa tibok namong kinabuhi Ginoo. Gusto ka namong sayawan, gusto ka namong pakpakan o Diyos. Na ikaw ang buhay ka Diyos. Wala'y laking Ginoo kundi ikaw lamang. Nananimaya mo among gihatag-hatag mo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Atong ko ng atong Ginoo, pinagin sa mong pagpakpak o pagsayaw. Amen. Sa atong pagkanta,
ang inyong pag-anon sa mga kinabuhi. Ang inyong pagkamaayo, Diyos. Salamat sa kadaugan. Iyong gihatag ka na mo, Diyos. Salamat sa iyong pagluwas namin. Salamat sa iyong kinabuhi. Iyong gihatag, Diyos, para ka na mo, Diyos. Habang kami na itinhawa, Diyos. Ang simbahan. Sa sinulan, ikaw ngayon matiwala. Sa panahon na kami mo sakit sa ngalan mo, tungkol mo mga pag-ibig ko, sumala sa mga salo.
presence of God. Be still in the presence of God, church. Holy Spirit, we ask you, Lord God. Move. Holy Spirit, move. Lord God. Holy Spirit, allow you to move. Touch everyone, Lord. Touch everyone, those who are in you, God. Nagadahin kami mo, Diyos, pero mo kasing layo kayo kami mo.
May buntag sa tanan. Good morning, no? Hallelujah. No? Gusto man ang atong pagpaabot sa bagyo. No? So, may lang Ginoo no nga wala gyud bagyo na saag sa ato ang syudad, no? Ug dito ang atong weather karon na natay ka sa galing kaya panahon para musimba yun, no? Wala tay excuse no ngayon ang bagyo dili kasimba pero ihatag yun ang good weather sa Ginoo, no? Amen. So may siya. So I believe nga ang Ginoo tinuod na maayos ang kinabuhi, no? Oras na para muhatag tag mga testimonyang buhat sa atong buhing Diyos, sa atong kinabuhi. No? Abay, testimony na. Testify sa maayo sa atong Diyos. No? Any testimony? Okay. Wala. No? Okay ang pagpit sa for testimony. Mga kadaugan, no? I believe na dyan kayo mga kadaugan, no? Simple kay wala ibuhat ang Ginoo. No? Salamat ang Ginoo gani wala niya pasudla ba o pasudla ang bagyo, no? Init kayo, sindot kayo ang atong klima karon. Walay baha, walay lapok diri sa Cebu. Diba? Yung usa na atong ihatag pasalamat pagbalik kaniya, no? Na siguro na yung mga tao nga nahadlok natagam atong sa audit, so siguro pwedeng ampo pa, no? Ihatag sa Ginoo answer prayer jud ta na walay kusog na hangin, walay kusog na uwan, magdulot aning mga sakuna. So usa ni sa atong angay pasalamat sa atong Ginoo, no? So I believe na yung mga kadaugan nila wala ba na no? Maayo gid ang atong Ginoo. Amen. Do you feel the presence of God? Mo ginato ang permitong tinghaon. Every time mag-worship ta sa Ginoo, mag-pray ta sa Ginoo, kabuton ginato ang presensya. Amen. Kaya nga atong Ginoo bumigid mga igsoon. Amen. So ako thankful lang ko kay ako gias sa Ginoo na ko'y tulong magipangayo sa Ginoo. Kung usa ni ana na i-answer niya hapon. Okay, so kabalo man siguro na i-allow man din sa Ginoo siguro na naitay times na ma-empty ta financially. Tungod siguro na kayo mga bayunon, sa gusto na kong budget, no, hindi kita minimum realistic, no? Siguro kung ma-empty ta, kung ang na may iba ng mga realistic kayo, palit na to, no? So, ato aras ang binumatan ba? Anong financially drained ka? Pero sa ako ang part is, kabalo ko ang Ginoo nga, isa ko ka sa budget galing, sa budgeting. And then, i-allow din sa Ginoo, i-allow din sa Ginoo nga may empty ka, hindi empty ka, wala yun. Wala, hindi mo nga, ang 10 pesos, 50 pesos, 100 kwarto, yan na. Pero, not enough sa ato ang budget. So, ako'y tulungan pangayon sa Ginoo, Lord, wala ko yung kapasidad pa, anak for now. Wala yung kapasidad kayo, nagpapakain ko pagranan. And then, ang kurinti, ang tubig, and then, na-eskwelahan ni Yantre, June na, wala yung kapasidad ng gastuan na, pero, nag-pray ko ba. And then, kahapon, tawag lang ko sa kanang mga yung, kaya nag-thinking mo na mo ang CR sa taas. And then, wala siya, ang iyang kuwan na, mato sa upos. Nidugay na tayo ng reklamo sa ang mga kanang parinti. Tugay ng reklamo na. Yung Lord, magasto din ka, magasto ka o mga materialis, magasto ka o labor. Kunyang amo asang, kuwan ang amo asang
tubig na sa MC, naguba, na leaking. Gasto na ka, gasto na pagkaro. Kuan. Yan, nasa libero ng karon, 5,000 lang sa electric. Bayaran ng 5,000 na MC, no? Iko, napang tubig tungkol sa leaking, nagkamahal ang plate, ako ang tubig. Iko, Lord, wala dyan ko, kaya wala ko gasto rin siya dako. Wala ko kapasidad anak nilo. Pero, pareho ko mo sa leaking mo. Okay, so, dugay na to, andyan kahapon, iko by faith na kanang tawag ni magtawag ko o muayo. Nakoy kwarta gamay pero nakong igahin ato. Kasi si gamiton lang ko sa inako. Kaya akong provide ang Ginoo. So, nagpaayo ko gahapon, praise God. No? Nagpadala po siya o kanang laborer ba nga maayusan. So, naayon na gid ang ako ang katong leaking sa CR na mo, press ka na at naayos siya. Nang ako na lang pangayo ka ng ako ang MC. Kanang dako siya gasto. Ito lang ko sa MCWP, siya bang palit-ani, natanawa ang leaking, ianak yan. Ikan sa May, taas mga siya, so magkuhan ka tubo, napila na sa yan, sige siya. Karon siya awa sa mga MC nga may leaking. Saan ka na po? Bahala siya. Kung bahala na ka. Kaya wala mo kung kapasidan pa karon. Ikaw na yung mag-controller. Ay na pala ka ang tubig. So muna akong pinagawa kay mas-stress magod ka. Mas-stress dito ako mas ipunahon na. And then June na po, na napoy si Cedric, duham niya kong pa-eskwela si Cedric o si ako ang anak. Unya, dili sila katay kung exam karon by June, kung dili makabayad ka na. Hindi mo dito. Ikaw dili ko na promissory note mo. Oo. Matulog ko principal promissory note dili ko. Yun ko nga. Ikaw bahala lang ka. Ikaw din akong gisalin na ko ang tananin mo. O previously sa akong kinabuhi na experience din ako ang kamaayo sa Ginoo. Ang provision sa Ginoo. Kung karon pa ay mga dili mo salin sa iya. Amen. So, akong ihatag ang dungog ug himaya diya sa tubuhin ng Diyos. Amen. So, birthday man dyan si ating pastora doon sa Tirfa na katabuot dyan na sa iyong bulsa na, gini orta. Ang bunta ko tinuyo ba na, makalimot siya ba? At ayun ko rin kalimot, sunod ng ginagawa. Pero dyan na. Nasa di, Right. thank you. Imahin mo nila Ginoo ang patuloy. So, gahapon, nag-kuhan ko yung Lord, ang materialis, palitonon pa, ang labor, kung one day lang siya, 600 o paano na siguro. Pero kaya naamay materialis na additional. Yaman ko, nagsunod ko sa akong shorts ba? Kanya, pagkala na ako nila, saan may baga-baga? Nakala ako mura, wala man dyan na siya. Kaya na siya ba niya? Ako ito may gusto mo, wala mo dyan tipon. Saan may baga-baga sa pag-ano na ako, kita ko 600. Wala, pinupapilan. Pero 600, tingin ko na. Tingin mo, hindi ha? Ang halat na Ginoo, ito na-provide. Ani ko, yan, puno na ako asan eh. So, i-provide sa Ginoo ang 600 labor. Ginanay yung labor kahapon. So, praise God, no, inala, ito mo na usahin, ito mo na kukwanta. Kaya kung ipon, kaya malo mo kung pila may. So, ina ko ipon yan. Puno na lang mo. Ito lagi nagtubon. Muna sige, i-reject ko. Kung salin dito sa Ginoo. Kaya na ating mga milagro ang Ginoo. Kasi muna ako na, asa mo ko limorta? Many times akong kinapungi. No mo, wala dyan, hindi mo ko na usahin. Lord, wala na ko 100 na lang ni Lord. Hindi ka na na musiwil ako sa kalibo. Hindi sa hindi ka na gusto mong kalibo. Ano to siya? Sabi ko na ako niya ako. Mag-uwi ko na kwarta ako tinanglutan. Kasi ako gani, ako suwatan ba? Insertan ako papel, kini electric, kini ties, kini kanang bayad sa PLDT. Ano, dinakos na ilain. So, sige mo, siwi lang. Asa man eh? Blanco ang papel ba? Wala mo siguro pigilain. Para na ka Ginoo. So, inana ang kamaayo, ang Ginoo sa itong kinabuhi. Amen? So, ayun na rin tayo kwarta. Sige na naman doon. Praise God. Sa ito, pala na itong buhay ng Diyos. Amen.
Pero di na, usay, tuutag diling ba, kaya pero kung nga yun ay salig sa Ginoo, bitaw makayo ka na, natagin na sa Ginoo. Pero kung wala kay salig, magdaduha juga, nalimtan na ito na ako, o nakuha na ito na ako. No? Pero kung naakay faith sa Ginoo, no? Kanang pagtuo ganing walay duha-duha, kay bao jud ka ng Ginoo na provide. In the first place, ang kwarta ikan sa dunya. No, wala ko jud naa na to diri nagikan nato, tanan nagikan na niya. So ada pa ato ng ibalik yun niya, no? No, so praise God. So na ba may mga testimony aside ni Pastora? Wala. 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 Ikaw. Wala. Ano? Wala. So, kung wala na, dili na tutugayon, no? Atong andam, atong spiritual ears and hearts and mind, no? Sa message nga ihatag o ipadayag karon sa ato ang usa ka igsoon, no? Nga ibaw din nga nagamiton din siya sa Ginoo ba? Gamiton din siya sa kaibigan sa Ginoo. So, dili na tutugayon atong huminaw na mensahe nga ipadayag no sa atong buong Diyos pinaagi ni Brother Walter. Atong baksakan mo ito. Ako pa dito kay. Mga dapat. Mandaman dito ay Sa mga Pinana simana. makanta. Sa mga kasimana mo. Pinana. So, salamat kayo sa hingayunan na hindi nga nasa pagkakaroon. Salamat po sa Diyos na niabot ko ulit na pita. So, ako kaya kanino sa mga pagkakong iyon na aking sa kulong sa Biblia. So, atong topic karon ang sacrifices of sins. So, sa dili para ko sudan, kami na so, yung Diyos, kami na kami karoon sa mga ilan. Mga kami na maglito, kung ano yung kami pinatudan nilo, gawin ka naman ng kasikasin, pinipita sa pagiging ko sa mga bulan, para ano yung wala, pinipita sa pagpaglantaw sa mga kita. Pag wala akong mga bulan, gawin ka ng Diyos sa pagpagayar at pagpamati pinipita sa inyong mga Diyos. Kayo tinilang ng ang aming mga hindi mga iba-iba para kami pagayon sa aming pagpangalaman kami mga Diyos. Hindi kami mabunaw o hindi kami musurin o nagbaw kami. Kami mo, ang kami pag-awakan. Pinagagin sa kanilalan, pinagagin pangayo, pinagagin Kristo, among Ginoo. Amen. Ayaw mo ito. Ayaw ko sa kana. May auto. Ito na rin ka. Ako pa rin buka, pero ako lang yung kuhan. Hindi ka lang yung sa atong mga pangkaroon, nagpuo ko rin dito sa mga naging mga panahon na uso pa tayo ng mga padugo, sakripisyo ng padugo. Na ay mga kuwan ka lang, mga tribo, practices, buhato na. Pero sa atong mga kuwan, pero kuwan na lang, ato nilang kusitong laron. Ang pagpadugo, sa pagkikinig mula kung naangay na sundo sa ko. Ato galing naman. Kaya itong panahon, ang galing pagpadugo, wali siya. O salite siya ka balaod sa Diyos. Kung dito gano, ang pag-wali ay
para din sa pagtapon sa mga sala. Pagpalili. So, mga kaya ang istorya, kaya lang atal ng panalitan, kaya lang atal mga bakit ng achievements. So, napamagyan ko na ron. Lahat ng mga bako ng mga tigahan, tigahan. Ay, iba na lang, yung itik, sa dito, napanaron. Ang nagpulang ideya ng puno sa ulo, ang Diyos. Naghimo ang Diyos na ilagay sa pagbihaw ng mga nagalap para sa pagtabong ng pagbugaw sa mga laba, sa mga tulo, sa mga kautan, sa mga naabulogya, sa ilang pagtuho, o sa ilang ituwa, nangawa na ko ng mga mga ilang itubuhan ng mga taba, tulong, pagkatawa. So in Genesis 3:21, ato sa pagbasa niya, ang Diyos, Genesis 3:21. Genesis 3:21. And the Lord God made for Adam and his wife garments of skin and a cloth of wool. So, sa katong nakasalak ko sila si Adam o si Eva, ang Diyos mo'y una na dito at init sa pagtabulo sa mga salak. Iyang inuhatan o silina, pinagi sa mga anit sa mga animals para matabunan ang sala. So, makita na ba niya na kung wala ko na yung pag-ihaw sa tuwan sa mga animals, hindi kita makakubakos. Hindi kita makapalit para tapon sa sala. Kaya sila nakasala ng ito ng mga panahon. So, ato na sa tuwan. Ato sa siyudad sa Israel, ang sa siyudad sa Israel, isubo pa dito sa Diyos na anaapoy Day of Atonement. Kanang Day of Atonement, na ito ang i-update ko, dahil naan ito ang tabernacle. So dito nakita at ito nila buhaton ang pagsakripisyo. Ihatod nila ito ang mga sacrifices nila. Kung nila buhaton, makapat sila ng usa at baka. Baka na kanang walay sa rawayon. Magtambok o kanang pirmino na anak. Mao na ihawon na dito sa tabernacle o ihalad sa Diyos para sa pagtapon sa sala. So, sa Leviticus 16:6-10, mao ni ang atong pagtatapon. Sa Leviticus 6:8, Leviticus chapter 16, verse 6-10. Ano yung atong buwan? Ang atong istorya. Aaron shall offer the bull as a sin offering for himself and shall make atonement for himself and his house. So iyang gihalaran, iyang naghalad siya para sa iyang panimalay, sa iyang kabanay. So arita sa sige. Then he shall take the two goats and set them before the Lord at the entrance of the tent of meeting. So
Iya na lang, nagkuha ko siya o mga kanding, buha ka kanding. So, asa ko ng kanding ko, yan isa. So, and Aaron shall cast lots over the two goats, and lot of the Lord, and the other lot for the assassin. So, tonight, and Aaron shall present the goat on which a lamb filled for the Lord, and use it as a sin offering. So, sa tin, but the goat in which the lamb of filled for the assassin shall be presented alive before the Lord to make atonement over it, that it may be sent away into the wilderness to assassin. So, ato na yung tono, nasa tayo. So, ang katunay kuhan, ang katunay baka, maon ito'y halad ni Aaron sa Israel kayo. Kuhan, ang katong baka, iyang ihalad, ngadto sa Diyos, kunya, pagkasulubod na to, o katong iyang lubo, isapin ka to sa dito sa tabernacle. Kada tabernacle, ato lang siyang iluspin, o nana siya tabi. O yan, ang makasuliha, ang kanalang yung mga high priest, mga propeta, at mga high priest na pwede siya makasuliha, way lain, mga lalaki na, walay bagay. Bisan ganit lang ang pagliklik niya tapita, mamatay. Pagapat yun sa Diyos. Dili ka lang sa pagliklik. Na kayo mga gasa, at tura dito nakita sa may tabi, sa gawas. O ang maghanap niya na, ako nga to si Aaron. Si Aaron, kung dumala niya sa Israel, at panahon ng Moses, Aaron sa pagtabon sa mga sala. So, katong baka, yan ang ihaw o pagkasulubon, ang iyan ay halaga ko sa Diyos. O ang katong kanding, ikuha sa kanding, ikuha ka mo, gagmay nila siya, mga natin. Ang kanang kanding, ikuha sa kanding, iyan niya siya, parang iripa ba, iyan, pag-hitapon, kanang mga kanding, kaya kung hain ang angayan niya ihatag na ito sa Diyos, kung ang usa, baka ito siya gitawag para kang assassin. Kanang assassin, diyan ang ginuhan, mga na dito scapegoat, karang alay na buhi siya na magbili siya pagkayaw. Ang kanang usa, ikuha ni Aaron sa Diyos na pagpapatyo yung kaya siya, o ang katong yang dugo, imuon sa kato siya o pagwala sa mga sala, isang ka dito sa tabernacle, sa altar, para sa pagpili. Sa makapito, ginamit ang kamot ni Aaron. O ang darasan ko sa kanding, na kung itawag na itong schedule, ihalan ka na ni Aaron nato sa Diyos ng buhi. Aaron kana siya kandiya, mao kana siya magkarga sa mga sala sa Israel. Pero dili ka na nila buhaton ang Israel, maoy magasilutan, maoy mamatay, dahil ka na panahon nila. So nagbuhat sila na every year, ilang ibuhat paghalap sa kanil, ilang pagkagahon sa mga sala sa Israel. Kung sila, maoy maluwas, ang kanil, maoy mamatay. Pero hindi ka talagang wakon, sila ang nasita. So karon, inusinti kayo ang kanil, maoy nagkarga sa ilahang mga sala. Kung katong kanil nga, ang katong para sa kang assassin, ikarga ni Aaron ang sala, pinaagi sa pagpumpisan. Ikarga, anaon ni Aaron ang kanding sa iyang gulo,
Kana kung ikarga ni Aaron ang mga sala, ang tanang sala sa Israel, hatag dito sa kanil, kung patahuman niya ang kanang kanil, ipagaharap po sa kamingawan, na kanang pagkain tao na nagtuyo. Kuya, wala yung tubig, mainit ka ng lapit. Kaya wala siya, wala yung inahan siya dito, wala yung mga nagtuyo. Doon kayo ang kanil dito. Kami nagkarga sa ilahang mga sala o hangtod. Malita siya sa ilahang ilahang. Mayroon kanil, isipya mo, malita siya kung katutuyan, pero wala yung gatas para niya. Hangtod na sila, makapsan sa ilahang ilahang. So, inusinti kayo kanil. Kada tuig, ilang ginuhat ka na nga halang. Pero, kada tuig po, naapoy lang mahilong po sa ilang sala. So, bukod pa sa bukod na kada tuig, maghalan sila, hindi bigasan sila rin maghalan, hindi bigasan sila magkakasala, wala pa rin sila yung pili maghalan. Kita, pag naitabo pa na lang doon, wala na tayo kambing, balik tayo dito sa kuhan ay magkakalitan. So, sa una, lisod tayo ang pagka-sakripisyo sa pagsala. Lisod tayo. Magkana, maghalag ng baka, maghalag ng sandi. Kaya, wakitanding. Nagpadayon niya kung sila sa lahat halag, pero wala sila ng kuang sa ilahang sala ng hulong niya na kita. Pagdayon lang nga po nila limuha ang kanang mga sala. Kaya kada tuig man sila naghalag. So, buoy kayo mga kanil. Kung padayon na dito sa Leviticus 16:21 o 22, 21. Bawal siya. And Aaron shall lay both his hand on the head of the live goats and confess over it all and the iniquities of the people of Israel and all their transgressions, all their sins, and he shall put them on the head of the goat and send it away into the wilderness by the hand of a man who is the Hercules. So, ako sa magkatod sa dito, ako sa mga kamot na walang salat, kasaligan. So, kung ito rin na naghahagan ka lang ng kuhan, kahit katong hindi ka nalaman ko isa na, kita lang ang magdaan ko, workihan sa workihan. Ano ba? Nag-alaga siya sa simbahan, wala po siya sa malimpyo siya. Parang sa pagbutang ko sa kanil, katong sa laan, andun ito sa kanil, ito mo pa niya. So, the goat shall bear all his iniquities into exile to a remote area, and he shall let the goat go free into the wilderness. Okay sila. So, mausap ka tayo, nasa tayo mga picture out niya. Kanang nahita mo sa kanil, nahita ko ka na ni Jesus dito sa cross ang rayo. So, makita na ito nga, si Jesus sa pagkamatay niya, nagpangita po siya sa iyang amahan o inahan o dilinan sa iyang amahan o sa iyang mga disipulo. Bibiyaan po siya. Parihan po sa kanil na nahita po dito sa Kamingawan, ako dito sa Kamingawan, dito po yan, isaag na po kanil po sa kadakot sa kanang Kamingawan. Tato na sa mga picture out, wala siya, disyerto na siya. Kanang walay balay na nagtuyong, walay tubig, init na na tubig. Basa na makita mo, walay kaon. Wala nga ang kanil, imbis gusto na siya uminom,
Wala siya dito, buhay kayo siya. Gusto na siya makaon, wala siya makaon, may sakot dito dapita. Itawag na siya o kamingawan. Kung sa atong termino, disyerto. Kaya dito dapita sa Israel, ang itawag ko kamingawan, disyerto na siya. Wala'y tanong. Buhay kayo ang ginita rito, hanggang siya namatay. So, bago sa naalahin na po ni Kristo, dito sa cross. So, niinom nila siya diha sa Mateo. Sa Mateo 27:46. Ayaw po, Mateo 27:46. And about the ninth hour, Jesus cried out with a loud voice, saying, Eli, Eli, lama sabachthani, which is, nangita siya, my God, why have you forsaken me? Bako sa nangyayta mo, ni Kristo, biyaan siya sa iyang amahan, wala siya tanggal ito, masagdan lang siya, ibiyaan mo siya sa iyang mga disipulo. So talagang nag-persecute niya at wala yung laban niya, buha niya sa buhay pa siya, wala. Ipasagdan siya kay ano man. Siya man ang buhay na harap. Ano mo na siya man? Hindi man buhay niya. Hindi naman siguro kanding. At ihalag, hindi mo. Kasakit man. Tawag mo na. Nagpakatao si Jesus, ang ihalag niya, ang iyahang lawas, ang dugo, para sa salat. So, yabaw si Jesus, kung siya, dapat sabachthani. Asa naman po siya, asa naman po siya, o sa kayo nagtapas sa pagkakas, gusto sa Jesus. Wala sila sala. O nita po na nawalaan siya sa iyang kinabuhi, namatay siya itong mga higayon. Ang mga sala, natabunan sa iyang. Mga mga nita po siya itong panahon, kung sa pag-abot ni Jesus. Kaya, ilangan na alay halal. So, namatay atong mga anong sikat na niya. So, ano, ilangan lang naman na pakamatay si Kristo para sa sala. No? Na, sa unang panahon, kung hindi na niya maghalal at bakat, halat ang gandi, pero katong sa lahat, malibre ang iyahang pagbalikod mo, iyang mga gihalat, kinasing-klasing iyang gihalat, wala siya pag-supak, nagpalansang siya sa cross para sa sana, matamunan lang. Ito sa lahat. Liwan niya sa Hebreo 10:4. Ano ka? Plus. Sa Hebrew statement, ingon na. For it is impossible for the blood of the horse and goat to take away sins. Ingon na. Imposible niya ito, na katong libuhan nila sa una, na ang pag-ihaw sa mga kanin o baka, makawala sa mga sala. Imposible niya. Mauni ay nga, pagkamatay si Kristo, diha sa cross sa Kalbaryo, tungod kay, nakita niya nga ang ibuhat niya itong unang panahon, dili na pinasingkasing, dili na siya, ingon na ay repentance,
na ay paghimulson sa mga sala. Dinilay ko ito sa lahat. Di akong padayon nito. Gibuhat ni Jesus na nagpakamatay siya para ang katong ilahang gibuhat dito sa tungkol. Dili na mapadayon karon. Kaya ino siya, Hebrews 10, for it is impossible for the blood of the bulls and God to take away sin. Dili makapasaylo ang dili makakuha, dili makatapo. Ito sa sala. Balik tayo sa Hebrews 10:1 sa verse 1. For since the law has but a shadow of the good things to come instead of the truth from these realities, it is can never by the same sacrifices that are continually offered every year make perfect for those who draw near. Klaro kayo na sige silang buhat sa kuwan, kada mo ilang gibuhat ang kuwan, pero walay kapasaluhan sa sila. Nagsindi lang niya po ng continuous ang sila. Atong ganaw ng eksena niya sa Hebrews 9:14. In reality, behold, I come. Yan na siya. Nagbuhat na siya ito. I come to do your will. Ano si Jesus? Katong buhay ka na siya. He does away with the first in order to establish the second. Okay. And by that way, we have been sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. O sana, wala na siya nagbuhat o ikaduha. O sana, ay siya man ang buhay na halang sa Diyos para sa sana. Karayon ko ba sala na wala ka ba ilayon? Nakamatay ko si Jesus. So sa 12, but when Christ had offered for all time a single sacrifice for sins, He sat down at the right hand of God. So nilingkod na siya. Katong nga panahon na ang mga taga-Israel, kada tuwid, sulit-sulit ang ilahang buhay. Pero si Jesus, kausarap, nilong siya niya. But when Christ had offered for all times a single sacrifice for sins, He sat down at the right hand of God. Nilingkod na siya. Sa tuo, sa kamot, sa mahal. Wala na yung sulit. Kausarap. Hindi kayo pareha sa ulo. Every year, ilang buhat ako, pero sa ilang sana, ilang nagkata na ilang ilang bata, naabot yung pelon doon, sa sunod mo, bata, anak ko sana. At ako nakita. At ako nakita ko. So, kaguhan sila, wala pa sila pagtuo, magkuha ang ilang pagtuo, ang ilang ibandayan, ang balaod lang. Nabili sila masaya, bahala sila po. Sayaw sila sa ilang pagtuo, basta sakto lang pinahapagtuo sa ilang balaod. Kaya ilang balaod, kung masayaw sila, napapulog din sila. So, atong ang ilang pagtuo kawahin. Sa panaabot ni Jesus, lihat na kung ang pagtuo, kung ang pagbuhat. Pero, na pa sila ibuhat sa una, o na sila pagtuo, siguro kausarasan sila ng halal. Hindi nila sulit-suliton na ang pagsulit nila, kung ano nila,
Sulit ka sa pagkaw. Sulit ka sa pagkaw. Sige, sulit. Wala yung hulong. Sa pagkaw, murag pukol. Paminaw, pukol kayo paminaw. Sige lang halad. Sige, sulit kayo. Pero si Jesus, siya, kung bibigyan ko siya sa totoo sa kanya, mo ka na ang halad ang susunod. Takot kayo, impact kayo ang halad. Siya, wala na usap, wala na pagsulit. So, kung naghimo siya, kung ba't kong nagulong, ano ba sa 13? Waiting from the time until his enemy should be made a footstool for his feet. Okay. For by a single offering he has perfect for all time those who are being sanctified. Ang mga na ito na kuhan. Sana siya di mo paglain mo alam. Makita sana nato sa Hebrews 10:18, nakita sa verse 18. Ito siya niya, where there is continuous of this, there is no longer any offering for sin. So, wala na. Ang mga alat, wala na. So, nagbuhapan mo sa sana. Kung wala pa, makamatay si Kristo. So, wala pa makamatay si Kristo sa sana. Siguro, kung mga panahon, magdami ka siguro kanina ini, no? At kung ihawag. Pero, pagpakamatay si Kristo, yan ang nag-astin, Hebrews 10:18, when this is forgiveness of this, there is no longer any offering of sin. Wala na. Hindi ka lang halat. Hindi ka magbakal kung sala, kung kasala, kung ikakaw. Wala na may halat. Wala na may offering. Hindi. Sa katong botong, feeling mo na ito, hindi mo ito, kasi mo ako kung sala. Okay na sa inyo ka. Sila kami ikuha. Kita, free ito. Kamatay ni si Kristo. Na okay na ito. Kamatay si Kristo. Sa kung sala. Kaya, nakasala ka karon. Ngayon mo na tayo, Lord, kasi mo ako sa kung sala. Feeling na na ito na napasayo ka sa kung sala. Sila na sakripisyo. Kita walang parang sakripisyo. Free ka. Pero, kung sa may ang bakit ka, piling sa laan, napasayo rin. Bakit ito tayo na rin? Repentance and restoration. Ang tinili ko nung pag hinulsol sa ito sa laan, o tinili, itinanglan ko sa ito ang ito. Pag hinulsol ka, if there is a repentance, maapag tayo restoration. Maapag tayo ulit, mabalik na ito ang ato ang pagkatao. Nagito ka sa sala, maapag tayo pag-restore, pagbago. Kung may ikuha niya na, maapag tayo ginuha sa ato ang sala. Sala na ito, kaya naman sa ito, naghalag ka. Okay. So, may alay na kung mapul, kung masalat ka, isang lupon ka sa Diyos. Kung ako ka na, repentance. So, importante ito yung pag-usulan ng pag-usulan. Isa mo sa pag-usulan sa pag-usulan, isa mo yung pamakap. Kaya pag pamakap, nakawag nila, nakawag na sa sugo. Usap na sila sa lahat. Awal nila ito na pagay ng sulat. Nakawaw ka. Hindi na pwede na ako na siya. Ituloy ka rin na naman ka sa listahan na pinagin.
Kaya ang pagkuhan mo, yung Kristohanong pinabuhi, ato siya sundot. Sunod kita. Sunod kita kung sa iyahang komando, kung sa nakabuka ko sa Biblia. Isang kami yung hindi na tanan masunod kay may perfecto kung masunod yung Biblia. At least, nakapanig kami. Ang panig ni Kristo, ang kamaayo. Kung kung sa'yo mga asang kumahuli, yung mga kamaayo, ayaw sa huli. Wala, hindi ako siya. Magiging ko, gusto ko na raw, sinakuro ko siya po. Sa muna, pinipili nila ito pag-pwede. Kaya sinakuro na rin. Yun ang balita Senado, sinakuro. Pero sinasabi ko nga, dapat ko tulakan. Dito. So, walang pwede. Ginamay na itong dapat. Ito ang mga tao. Hadlo ko. Pero sinasabi ko, pinagulan ko di Patos, pati kayo. Pero, malik ko yung mga aral. Malik ko sa mga kabato ng pusuhan. Nagpunan ka magpuan, magpunan. Paminaw ka sa balik Senado. Ang sana. Nagkaalam o kagahit. So, ngayon so, ang galing sa kung mo na nagpa-buwag na ako sa relasyon ako sa Diyos. Pinananagal ito. Kaya naman, karanasan kayo ng Diyos. Ang tanan, ato kinisiyahan, hapon to lang, yung tao, tapos sa ato ang mga pinaguli, ay pamuli natin, lang kinibutan na, kita kinibutan na, at least, nakapaling ka sa Diyos. Naaata sa sabakan ni Kristo. Kaya ang pinaguli ko, naaata sa sabakan ni Kristo, buhay ka kaulan. Amen? So, iniwan mo rin sa John 19:20. Ito niya sa John 19, chapter 19, verse 20. Many of the Jews read this inscription for the place where Jesus was crucified were near the city. And it was written in Aramaic, in Latin, in Greek. So the chief priest of the Jews said to Pilate, "Do not write the king of the Jews, but rather this man." So, ang sala sa una, ako bilang naman, ang sala sa una, nasa limang ba? Ikaw yung pagdili, ang pagtuho, o ang pag-ilulso sa kong sala, mo kaya ang pagbuwatan para kita, siguro na nakapasay ko. Pero, ang pagpasay ko, ihahatag ko ka na sa Diyos, pinaalis ay ang gugma, kung ang ihahatag sa Diyos. Pero, hindi kita mag-ilulso, gusto ko isa, hindi makasay ko na. So, pero, wala na ba, may mga sa kuhaan, ang kuhaan na ron, magkulangan ng tubol, ang atong dibuhat ka ron, mawala na, pagsunod ni Kristo, hindi ka nagkakaya, sunod ni Kristo. Wala kayo yung buhat ko. So, bilhin na ako kas kung doon kay Juan Bauer, hindi sa pinagpapilo na sanay ko rin bilhin na trabaho so, salamat kayo sa iyong pagpapilo na kayo. Salamat sa Diyos. Hallelujah. God bless.
Amen. Amen. Thanks, praise this. No? So, nakasabot ba mo sa mensahe? No? Nakasabot ba? May klaro na ba? No? Ang ingon ni Brother Walter about sa sacrifices sa sala. No? Sa unang panahon, na ay mga sakripisyo o paghahalad para itapon sa atong mga sala. Sa Old Testament, sacrifices and blood should be shed. No? Inhanglan jud na idugo, idugana para itapon sa mga sala sa tao. So wala pa nang-abot sa Kristo. No? Kaya kita na kitanan, makasasala na. Yan, kaning mga kanting o ganang baka itong ipakita din sa picture, inood yun na, no? Mga ram, dove, no? Kanting, no? Dinadala yun na dito sa tabernakulo. Katong tabernakulo, wala lang makasunod dito. Ang holy priest rin nila. High priest ba? Dili siya holy, high priest. No? Hindi siya matawag na holy kay makasa ang gihapon sila. No? Sa tinutanay lang, kanang pare, no, na magdala sa halal, naadaw ko na siya ay katina sa iya tiil. Yan ay kalimbang ng bel. No? So, magsunod siya may mga sunod dito sa tabernakulo, dito sa tabil. Takong tabil sa tabernakulo. Maglakaw na siya dito, magdala sa imong halal. No? Kuliling ko ang bell sa MPL while naglakaw siya. Yung mga tao dito nagpaabot sa gawas, nadungo pa sila sa bell. No? So, meaning na, buhi pa ang pare. Pero once ganay nga ng pare, naasad na siya itago-taguan na sala, no? Patay ng pare, hindi na magawa sa buhi. Pinarong na lang nilang PC dito, no? O katong bell. So, maring ingon nga, nganong kinahanglan man mo offer o ibaray tabon sa sala. Kanya naghatag po, nag-offer po sa halal, makasasala po. So, sa may gibuhat sa Ginoo. Oo na ang gibuhat sa Ginoo. Pag-abot ni Kristo, no? Wala may ultimate perfect sacrifice. Bisan, ingon ganito sa Hebrews noong ang mga kanding dili man makabayad yun sa atong sala. It is only a substitution, sacrifice, no? And every year ginabuhat na nila. So every year ginaremind sila silang sala. Tumuingon sa ng tao na, okay na tapos makasala na sunod tuig, mag-offer naman punta, kanting. Sus, kakapoy, bayaan ako, hantun ka, no? Ano nang ginabuhat? Wato, para dito sa tabernakulo, Jerusalem. No? Wala ka na dito, magdadala, kanting. Dadala, bakas, yung plano dito. No? Nagsanag na ito, kada tuig na wato na dito. Kunya, sunod nga na. No? Nakapoy yan, ano? O wala tayo kanting ka pa rin, kung saan mo na ito i-offer. Oo. Nga, ubay itik. Diba? Mga nga, kung wala niya po si Kristo, no? The ultimate sacrifice, ultimate halal sa atong sala, no? Siya naman ang anak sa Ginoo nga, no? Nga kung dinuta, nagpakatao, para na po ihalad ang kinabuhi para mabayaran ang atong sala. Kung siya ang tao, mawala na sala. No? So, perfect kayo ihalad o himuong bayad sa atong kasalanan. Ba? Amen ba? Itong ingon ng Father, o my God, why have you forsaken me? Muna akong ginaingon ni Michael nung ingon si Kristo ng time sa krus, hilong rang langit walay kubang ang amahan. Kay tungod ang amahan balaan, holy. No, walay makasikip din ang asala, bisag kamay tatsa sa sala. No? Walay makaduol or pwede mo isikip ang balaan sa makasasala. So ang amahan at mga time, walang tubag, walang tingog. The heavens are silent. No? Muna siya kanting ang ibiyaan sa wilderness mo nung ingon ni Brother Walter. No? Si Christ at mga time. Si Christ ang nagdala sa sala. Kung katong kanting, yampo, nagibalin siya mga sala sa Israelita, o niya gibilin na niya sa disyerto, hantod mamatay, no? Same
what happened to Christ. Tanan sala sa kalibutan, iyang ibitbit para bayaran dito sa sa cross sa Kalbaryo. Sa iyang kinabuhi. No? So bitungod daladala ni Kristo at tumatay ang sala, dili ka ako ang amahan. No? Ang tubag, umukuan, reply kaniya ba? Hinaan niya ang sala. Because the Father God is so holy, dili siya kaako anang nasala na. Pero pagkamatay ni Kristo sa sala, bayaran na natin. No? So dili na lang kinahanglan mga job na dito mag-offer ng kantin, panti, unsa man na niya, baka. No? All we need to do is to accept Jesus Christ. No? Believe that He already paid the price of the cross. I-redeem na kaniya, gitubos na kaniya sa atong mga sala. And then you confess your sins for God. No? So muna, atong buhaton, no? Sa mga wala pa yung Kristo sa kinabuhi. Accept, believe, and confess. Or na ang salvation, makuha na to ang salvation. No? So, I hope na nasabtan na tanan ang sacrifices of sin. No? And salamat kayo sa kinabuhi. Brother Walter, tumagpaan niyo. Try to show ang kuhan. And iba my brother bro na gadugay mag-hold na na yung mga kuhan. Gamito yung dos yung lang. Kasi niya mo pastorunan din dito. No? So natin kuhan exhortation ka. Nagawang sila siya gawash. Sa gawash. No, so mag-exhort na ito doon sa giving, palilain, si Tish at mga pakar. Good morning. Naalala yung verse nga i-share about sa makita siya sa Proverbs chapter 3 verse 9. Honor the Lord with your wealth and with the first fruits of all your produce. Akong i-share lang guys sa pag-giving gani or pag-tithe sa kanang nag-object kayo siya kung kay nakatraisan ko nga ibuwan ko nga kanang wala gay naghatag siguro kay kanang as in na nakasuwayo ko kanang na zero o kanang mura di kuan di pakaton ko sa Ginoo ko kung iya sa gusto sa niya nga kuan ako nga unsa ka importante mo hatag para sa iya kahimaya niya. Thank you, Mitch. Let's all stand up and let us give to the Lord. Amen. Let's give. Thank you.
paglawan. I pray, Lord God, na sa mga naghatag Ginoo kayo magkahatag ng kayong paglawas Ginoo, protectionist ka Ginoo nga sa ilang pag nga nabuhi Ginoo nga sila pagkat silang trabaho Ginoo o sa mga na-business Ginoo magatubo ang ilahang negosyo. In Jesus we pray. Kita malingkod mga igsoon for our short announcement. So, next meeting, anatay meeting karon upo mga leaders, please stay after sa ato ang lunch, no? Magpabiling ta kaliyot kay natay meetingan. Natay absent man duhan, no? Sige lang. Kaya nag-absent kayo. Ayaw na, magkuwata, meeting ta. Okay, so, ang ato pong exhortation para next Sunday, kaya kung ako ang i-practice natin ng mga youth, no? Para ma-practice din ni uwaw din sa tubangan. So, akong ikuan si Charlotte, no? Ang mo exhort next Sunday. Please prepare. Okay? So, ato na, yay! So, dapat mag-practice na youth na rin tindog sa tubangan. Okay, kay walay anak nga mauwaw. Amen! Ngalan bold yun ang mga anak sa Ginoo. Amen? Sunod, prepare ka, Anastasia. Okay, sunod. Okay, so, pagpagamit ka sa Ginoo mga igsoon, privilege kayo na nato nga magamit atong kinabuhi. No, ang iyaganing kinabuhi, iyaganing ihatag para sa ato. No, kana lang ba? No, pagpagamit ko sa Ginoo. Amen? Okay, wala na yung mga announcement. Sige, malindog ta. Before ta sa atong benediction, before ta mag-lunch, makatatag sa kaawit, dilaab. Amen. Atong padilaabuni. Atong mga kinabuhi sa presensya sa Ginoo. Amen. Come on, friends. Come on. Yes, sa ilang negosyo, Lord God, o tanan na pagkabuhaton, Ginoo, sila mga kaot,
o sa ilang mga tiin ngayong pagdadanon, Ginoo, bless them, Lord God. Thank you, Father, and even sa food that we're going to partake, Lord God, i-bless kini Ginoo, i-sanctify kini Ginoo. Salamat sa nagluto ni Ginoo, continue to bless her, Lord God, abundantly, Lord God. Thank you. We give you praise and honor in Jesus' name. Amen.
ako yun siya, bali-balihan ang Taga ko, palupan. bali-balihan daw ko doon yung taon. So ako na nang gisuwayan ng tanang port, ana.